Welcome to the Miracle R podcast, where you can experience the life changing message of healing, freedom, blessing, and salvation. As God's end time prophet and apostle shares to you the heart of the Lord, here's our host, Apostle Renato D. Carrillo. So, join me, please, in the book of Psalm, chapter 9, verse 17 to 20. and we will talk about God's urgent message of God to all so when we say the message of God what i mean is we are talking about the very heart of the father the very will of God his very desire his intention his plan his purposes So let us read Psalm 9, 17 to 20. The wicked shall be turned into hell and all the nations that forget God. For the needy shall not always be forgotten. The expectation of the poor shall not perish forever. Arise, O Lord. Do not let man prevail. Let the nations be judged in your sight. Put them in fear, O Lord, that the nations may know themselves to be but men. So ang una pong urgent message ng Diyos ay para po sa lahat ng nanonunggulan sa gobyerno. Mula po sa Presidente, Vice President, To all senators, to all congressmen, to every secretary of every government department, to all governors, to all vice governors, to all mayors, to all vice mayors, to all city councilors, to all, to all barangay captains and to all barangay councilors. Kasama na po rito ang nasa Korte Suprema mula sa Chief Justice at sa lahat po ng Associate Justice ng Korte Suprema. Pababa sa lahat po ng Judges, sa MTC, sa RTC at lahat po ng mga piskal at mga prosecutor at defense lawyer. Ano po ang pinapabot ng Diyos sa inyong lahat, mga minamahal? That your victory and the success of your administration, the success of your leadership, the success of your department, the success of your government as God's representative is in the hands of God. Yes, it is in the hands of God. Huwag po natin kakalimutan ang statement na yan. It is in the hands of God. Daniel 2, 20-21. Daniel answered and said, Blessed be the name of God forever and ever. For wisdom and might are His. And He changes the times and the seasons. He removes kings. He speaks of presidents, emperor, prime ministers, and raises up kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding. So dito po ay malinaw na ang Diyos po ang naglagay sa inyo sa inyong pong posisyon. Ang karunungan po ay mula sa Kanya, ang lakas ay mula sa Kanya. Siya po ang nagbabago ng mga panahon at mga pangyayari. Dahil kung siya po ang naglalagay sa sino man, siya rin po ang nag-aalis Do not forget that. Proverbs 21 verse 1. The king's heart is in the hand of the Lord. Like the rivers of water, he turns it wherever he wishes. The king's heart is in the hand of the Lord. Like the rivers of water, he turns it wherever he wishes. So this is so clear, beloved. Ang puso't isip daw po ng bawat isa sa inyo ay nasa kamay ng Diyos ang inyo pong kinabukasan ng inyong buhay. Kagaya daw po kayo ng tubig doon sa ilog, na kahit daw po niya dalin, ay doon pupunta. So meaning to say, He is in total control of your life and all things. Psalm 27, 1 and 2. The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the strength of my life, of whom shall I be afraid? When the wicked came against me to eat up my flesh, my enemies and foes, they stumbled and fell. So ito po ay declaration po ng isang hari. Kagaya ninyo, Mr. President. Kagaya po ninyo, Mrs. Vice President. Kagaya po ninyo, mga senators, congressman, at lahat po ng binigay ko kaninang nasa posisyon. Declaration po ito ng isang hari ng namumuno, may pinamumuno, at ang pangalan po niya ay King David. Siya po ay nag sa Israel for 40 years, at sa kanya pong reign, siya po ay victorious, successful. Ang Israel po ay prosperous, kinakatakutan po ng lahat ng kanila pong mga kaaway na nakapalibot sa kanila. Natito pong haring ito ay wala pong kinakatakutan kahit isa. Siya pong may sabi, whom shall I fear? At ano po ang pong secret? Ito po sabi niya, the Lord is my light and my salvation. The Lord is the strength of my life. So ang Panginoong daw po ang ilaw niya at kaligtasan, ang Panginoong Diyos ang lakas ng kanyang buhay. So meaning to say, King David, Depend on God. King David lived a life of trust and obedience to God. So you must do the same thing. You must do the same thing. Psalm 127, verse 1. Unless the Lord builds the house, hear this, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. Let me repeat the word of the Lord. Unless the Lord, unless the Lord builds the house, a nation, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. So, nagpapagal po kayo, nag-overtime sa inyo po mga tungkulin. Ginagawa niyo po ang pinakamabuti para sa kapakanan ng ating bansa. It's good. Inutosan niyo po ang mga military, ang mga police na bantayan po ang bayan. That's fine. Pero ang sabi po ng Bible, ng salita ng Diyos, na impalibol, hindi po nagkakamali. Maliban ng Diyos ang magtayo ng Pilipinas. Maliban ng Diyos ang magbantay ng ating mga syudad, ng ating bayan. Yung inyong pong pagpapagal ay in vain. Ang inyong pong pagbabantay ay baliwala. Wag po natin kakalimutan yan. John 15, 4, and 5, Jesus said to all of you, Abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, Unless it abides in the vine, neither, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. Watch this and listen. For without me, Jesus said to all of you, for without me you can do nothing. So, mabuti po na kayo po educated, may ability, may political party, may po ay meron pong personality, at may maganda pong credential. Pero ang sabi po ng Panginoong Isus, kung siya daw po ay wala sa inyong buhay, you, you can do nothing. Hinalin niya po kay sa sanga, na malibang kumabit sa puno, ay hindi kayo mamumunga. At alam niyo po, ano po ang nature ng sanga. Ang pamumunga niya po ay hindi nakadepende sa kanyang kakayahan bilang sanga. Ano man meron siya? Nagaya ninyo. Ano man meron kayo? Ang pamumunga po ng sanga ay nakadepende sa paggabit niya sa puno. Ang buhay niya at kinabukasan niya nasa puno. And Jesus said, He is the vine and you are the branches. You cannot bear fruit by yourself. It is only Christ, the Lord your God, who can make you fruitful. So you must abide in him. And he will abide in you. And he said, You will bear much fruit. For without him, you can do nothing. Do not forget that. Jeremiah 9 23 24. Thus says the Lord Let not the wise man glory in his wisdom Let not the mighty man glory in his might Nor let the rich man glory in his riches But let him who glories glory in this That he understands and knows me That I am the Lord Exercising loving kindness judgment and righteousness in the earth. Meaning to say, all over United Nations, for in this I delight, says the Lord. Ito po malinaw, mga namumuno, mga minamahal, mga iniibig, mga nasa posisyon at pwesto. Kung meron daw man po kayong karunungan, huwag niyo po siyang ipagmalaki. Kung meron daw man po kayong kalakasan, political party, credibility, mataas na edukasyon o international connection, huwag niyo rin po siyang ipagyabang. At kung kayo naman po ay meron pong kayamanan, marami sa inyo po ay bilyonaryong congressman, bilyonaryong senador, mga multimillionaire po, almost ang lahat sa si inyo, eh daw po ninyong ipagmalaki yung inyo pong kayamanan. Ang ipagmalaki daw po ninyo ay ito. Na naintindihan niyo ang Diyos. Alam niyo ang puso niya, ang kalooban niya. Ang gusto niya. At higit sa lahat, kilala niyo siya. Yun po yung dinidemand niya. Hindi kung ano meron kayo, kundi kung ano po siya sa inyo, at ano po ang nakaintindihan nyo sa kanya kung sino siya bilang inyong Creator, Savior. At tanging may kakayahan, kapangyarihan para bigyan kayo ng tagumpay. Sa inyo pong ginagalawan. Sa inyo pong pinamamahalaan. Sa inyong pinamumunoon. Kasi inyo rin pong pamumuno, ang sabi niya, tularan po niya siya. Ano po ang dapat niya pong maging pundasyon sa inyong pamumuno. It must be in the spirit of loving kindness. Ang judgment po niyo dapat po ay righteous. Matawid na hatol, matawid na pasya. Dahil dito po ang Diyos ang sabi niya, siya po ay nalulugod. nakailangan kayo pong lahat ay magkaroon po ng personal na relasyon sa ating Panginoong Isokuristo. Kaya naman po ang dahilan kung bakit siya namatay sa krus ng Kalbaryo at pagkalipas ng tatlong araw, ay nabuhay na, ng maguli mula sa mga patay upang iligtas po kayong lahat at ang buong mundo. Ang totoo, kayo pong lahat ang dapat po ipinahakos sa krus. Kaya dapat ang dinuraan, minura, hinubaran, inuyam, kayo po dapat yung nilagay ng koronang tinig at pinahirapan. Eh dapat ang binugbog. Pero sinabstitute niya po ang kanyang sarili para iligtas kayong lahat. Pati po ang kanyang pamilya. Ang bansang itong buong mundo. For God so love you in the world that He gave His only begotten Son so you can believe in Him and not perish and then have everlasting life. You are the reason why He carried the cross. You are the reason why the Lord have said it is finished. You are the reason why the Lord said I must die for you to live. You are the reason why he left his glory in heaven and take the form of a man to save you. And he is the reason, the only reason for you to succeed and bring this country to the perfect plan will of God. You must know Christ personally you must desire to know Him. You must read the Bible. The impalable Word of God. Kante, nakausap ko po ang isa pong very righteous chief justice ng bansang ito. We talk for around hours, one hour above. Nasabi niya sa akin, Apostle, Ano mang batas ang gawin namin sa Korte Suprema at paghatol? Sa Senado at Kongreso, sa barangay, sa munisipyo, sa siyudad, ay hindi higit sa salita ng Diyos. Ito lamang ang makakapagbigay ng fair, righteous judgment. And with, with much seriousness, sabi niya, kahit papano, ay magkakamali kami. At hindi man namin gusto ang aming magiging hatol at mga batas na gagawin ay hindi makakatulong sa ating bayan. At yun po ay totoo. Totoo po yun. Establish a personal relationship with Jesus Christ. Listen to Jesus. John 10.27 My sheep hear my voice and I know them. And they follow me. Oras na po mga minamahal para makinig po kayo sa tinig ng Diyos. At ito po ay sa inyo sa pamamagitan ng kanyang salita. Because when you read the Word of God, you hear God. John 8.12 Jesus spoke to them, again, kasama po kayo rito ng lahat, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. Then Jesus spoke to them, it includes all of you, again, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness but have the light of life. So sa panahon po natin ngayon, ang mundo po ay nasa dilim. Nasa makapal na kadiliman. kailangan niya po ng ilaw. And Jesus said siya po ang ilaw. Kaya niya po alisin ang lahat ng dilim. Kaya kung kayo po isa sa kanya, ang buhay niya ay isa sa inyo at yun po magiging ilaw ninyo. At siya na sa pati ang salita niya, ang magiging daan upang makaroon ng ilaw sa ating bansa. Sa departamento ng inyo pong kinalalagyan at sa inyo pong pamumuno. Romans 10, 9 and 10, That if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised Him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Let me repeat Romans ten nine and ten, that if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised Him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Kung inyo raw pong ipapahayag na ang Panginoong Isus ay binuhay ng Diyos mula sa mga patay at ang confession pong ay mula sa inyong mga puso, kayo po'y maliligtas. Second 2 Corinthians 2.14, sa New King James Version. Now, thanks be to God who always lead us in triumph in Christ and through us diffuses the fragrance of his knowledge in every place now listen to second corinthians 2:14 sa contemporary english version i am grateful that god always make it possible for christ to lead us to victory god also help us spread the knowledge about christ everywhere and this knowledge is like the smell of perfume. Na uh, paganda po nang translation sa contemporary English version. I am grateful that God always makes it possible for Christ to lead us to victory. Yung po yung pinag-uusapan natin kanina pa ang salitang victory. God also helps us spread the knowledge about Christ everywhere and this knowledge is like the smell of perfume. Kaya gusto niyo po magtagumpay, be in Christ. Be in Christ. And allow Christ to be in you. To become the Lord God and the personal Savior of your life. Perjan Porpor, you are of God, little children and have overcome them because he who is in you is greater than he who is in the world. Maraming pong problema sa bansa natin at mga bansa sa buong mundo. Patong-patong pa yung problema ng United Nations. Kahit may United Nation, eh, wala naman siyang nait naitulong na lubos at gana para solusyonan yung problema ng buong mundo. Pero meron pong sinasabi ang salita ng Diyos na binasa ko sa inyo. Na kahit si Satan po'y nanggugulo sa ating bansa, sa mga bansa sa ibabaw ng lupa. Na siya po yung author ng sin, sicknesses, diseases, COVID-19, mga variant nito, patilayeng nito. Siya po yung author po ng rape, murder, drug addiction, sexual perversion, immorality, robbery, looting, lying, cheating, slandering, rebellion, witchcraft, necromancy, occultism, terrorism, communism, liberation theology, socialism, secular humanism. At napakarami pong religion na ang dala po'y kadiliman. Bawa pag tagumayon daw, punin ito pag si Kristo po'y pumasok sa puso ninyo. Paano po mangyari yun? Because Christ is a million times greater, mightier, bigger, powerful than all these things I have quoted and mentioned. Be in Christ. Be in Christ. He is waiting for you. You must read the Word of God earnestly, mga minamahal. Joshua 1.8 This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night that you may observe to do according to all that is written in it. Then, watch this, you will make your way prosperous and then you will have good success. Ito po yung gusto nating mangyari sa ating bansa, sa inyong departamento, sa inyong pinamamahalaan, ang magtagumpay, managa na umunlad. At ang sikreto po ay nasa salitaan ng Diyos. So you must read it day and night that you may observe to do everything that is written in it. For then, you will make your way government leadership prosperous and then you will have good success. Na tayo pong lahat, ang mga lawmaker, mga councilor, city councilor, tayo pong mga congressman, mga senator. Kailangan lahat po ng batas na gagawin nyo dapat ay ayon sa salita ng Diyos. Dapat siya po'y kalooban ng Diyos. Upang ang Diyos po'y gumalaw. Ang Diyos po'y makakilos. At dumating po sa ating bayan, ang kasaganaan, ang tunay na kaligtasan, ang tunay na kapayapaan. At totoong tagumpay. Ikalawa pong message ng Diyos ay para sa church. At sinasabi po ng Diyos sa kanyang iglesia, sa blood boat redeem, na tinatawag na Jesus is, na, tumatawag sa kanyang Jesus is my Lord, my God, and my personal Savior. Sa church, na nahugasan ang kanyang dugo, tiniro ng Panginoon, pinanahanan ng kanyang Espiritu Santo, naging templo ng Diyos. Sumaka niya. Ito po ang kanyang mensahe sa yo church. Huwag mo raw iasa ang kaligtasan, kasaganaan, tagumpay ng bansang ito sa mga nanonungkulan. Kasi may term limit sila. Iasa mo daw ito sa Diyos. Na yung pagkaharit pamumuno ay wala expiration. Na siya talagang may-ari ng Pilipinas at buong mundo. Because in the beginning, God created the heavens and the earth. Psalm 24, verse 1. The earth is the Lord and the fullness thereof. Psalm 21, verse 2. My help comes from the Lord, the makers of the heavens and the earth. Church of God, tayong nasa pipe pool pababa sa mga congregation. Iasa daw natin sa Diyos ang kaligtasan, kasaganaan, kalayaan ng ating bansa. Hindi sa mga politiko. Dahil ang Diyos nasa trono habang panahon. Ang kanyang pag aarit pamumuno ay wala expiration walang limitation. At ito raw ay mangyayari pag tayo naging masunurin sa Diyos. So God is requiring our absolute obedience, Church of God. God is demanding your instant, immediate, radical, absolute obedience to His command, to His word, to His will. Because when we, the church, fail to obey God, then our nation fail. Dahil tayong inaasahan ng Diyos, hindi ang mga politician. Kundi tayo na sumasa niya, Pinagharian niya at kinumisyon niya to bring change to this country and to the world. Listen, Psalm 81, 13, 14. God exclaimed and said, Oh, that my people would listen to me. Ito yung pa-exclamation niya. Gusto po niya na tayo po yung nangikinig sa kanya. That we must walk in His ways. At ito po ang promise niya. I would soon subdue. Sa ibang translation, I will quickly defeat or destroy their enemies and turn my hand against their adversaries. Kaya ang inaantay po ng Diyos ay ang pagsunod ng mga anak ng Diyos hindi po yung susunod na eleksyon at dadating na eleksyon at susunod ng mga uupo. Ang hinihintay po niya ay ang mabilis na pagsunod ng kanyang mga anak. If you will only listen to me and you will walk in my ways, then I will subdue your enemies. I will defeat them for you and turn my hand against your adversaries. Matatapos po lahat ng gawa ni Satan sa bansang ito. Huwag niyong nakalimutan yan kayo sa pipe pool, mga congregation. Anamang denomination ang kinalalagyan mo. Anamang organization, sekta, moving coalition ang kinakaaniban mo. Pag nakikisas ka, huwag mong kakalimutan yan. Second Chronicles 7.14 If my people, the church, who are called by my name, will humble themselves and pray and seek my face and turn, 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 turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven and will forgive their sins. Watch this. And heal, heal, heal their land. Terito po malinaw na yung atin pong bansa ay gagamutin ng Diyos. Ang sugat niya ay hilumin ng Diyos. Ang kahirapan niya ay aalisin ng Diyos. Ang karamdaman niya, aalisin ng Diyos. Ang kalungkutan niya, ang pagkakabilanggu niya, ang gawa ng diablo, aalisin ng Diyos. Pag tayo raw po, ay sumunod sa kanya. Tayo po ang susi, church, para ang bansang ito'y mahil. Hindi po ang susunod na eleksyon o ano pang eleksyong magaganap at hindi po yung susunod na uupo. But the church, siya po may sabi nito. Let me repeat what God said, 2 Chronicles 7.14, If, that is the condition, if my people, the church, who are called by my name, the blood but redeemed, who made Jesus their personal Lord, God, and Savior, who are called by my name, will humble themselves. Yun po yung unang condition. Humble themselves. Magpakumbaba. Umamin. na hindi niya kaya nagdalin o hindi umamin na siya ay nangangailangan ng Diyos, umamin na siya ay nagkasala, nagkulang, hindi nakaabot sa panuntunan ng Diyos. Akuin yung kanyang kasalanan and pray and seek my face. Nabuhay sa panalangin alamin ang kalooban ng Diyos and turn from their wicked ways. Plural po yung wicked ways. Ito po yung term na ito nakakalungkot. Hindi po ito tinatanggap ng marami, pero yun po ang totoo eh. Wicked ways. Kasi minsan yung salitang wickedness para sa mga unbeliever, yung salitang wicked, eh, unbeliever ang tinutukoy. Pero pagdating dito sa 2 Chronicles 7.14, yung wicked ways, ang ina-address po rito yung church. Ibig sabihin, yung kanya pong sin, ay malala na at ang sinya ay hindi na pwedeng ignore. Siya po naging wickedness na. Yung transgressions po niya ay mahaba na, mataas na, malalim na. Mahirap ng alalahanin isa-isa. And turn from their wicked ways. Hindi po magturo lang ng repentance. Ibigay po yung Greek meaning nito. Hindi po magbasa lang ng verses about repentance, kundi turn Sabihin, tumalikod. So, ibig sabihin, kung namumuliti ka yung bisya at pastor dahil ka ng kasalanan, hindi eh, mo nagagawin yun. Yun ang ibig sabihin nun. Kung lang nakakaw ka ng titan offering, ka ng kasalanan, hindi mo na uulitin yun. Kung nangangalunya ka, nakikiapid ka, eh titigil mo na yan kasi nagsisika na eh. Ano mang involvement mo sa isang immoral acts at involved ko sa isang immorality, whatever it is, short or long, eh, dahil nagsisi ka na, nirenounce mo na yan, at nakita mong karuwal dumalapala yan, eh, hindi mo nagagawin yan. Kung inasahan ng bishop ay yung kanyang pinag-aralang karunungan at hindi ang Diyos, eh siya ay nagsisi ng kasalanan, so sa Diyos na siya aasa. Kung siya ay tamad at batugan at pinapabayaan ng mga kawan, hindi inaako ang tungkulin, matampuhin, puno ng hinanakit, sa manang loob, Mahilig mag-retaliate, mag-akusa, manirang puri. Eh pag nagsis, nagsisina sa kasalanan, mawawala na sa kanya, hindi mo na makikita, itatakwil niya na yan. At kung hostile sa mga indifferent, sa mga apostol, mga propeta, mga totoong lingkod ng Diyos, kahit alam niyang nasa Bible yan at nag i yun, pero pinipilit niya yung kanyang Erenius or wrong acquired theology, eh dahil siya ay na-enlighten na, ha, at nagsisin ng kasalanan, so tatalikuran niya na yan. At kung siya ay unfaithful, magiging faithful na siya ngayon. Siya ay disobedient, magiging obedient na siya ngayon. At siya ay naglilingkod dahil sa pera, posisyong pwesto, at material na bagay, eh siya ay nagsisi. Eh, maglilingkod na siya ngayon sa isang dahilan. Pag-ibig sa Panginoong Isus. At kung siya ay hindi nagpipray ng totoo, at nagpipray lang ay eh, pag magtuturo, eh, dahil nagrepent na, eh, magpipray na siya ngayon. Araw-araw kahit hindi siya magtuturo. At kung sa tingin niya siya yung pinakamagaling na chairman at leader, at lahat ay alam niya, eh ngayon nakita pala niyo yung pride niya, yung kare-mare-mare, ba't wala pala siyang nakintindihan? Eh siya yung nag-humble ng sarili, so hindi niya nagagawin yon. Eh yun ang sinasabi ng Lord eh, turn from their wicked ways. May marami siyang idolatry sa puso, sa sakyan, bahay, kotse, yung girlfriend niya, yung boyfriend niya, yung pinag-aralan niya, yung diploma niya, yung doctorate niya, yung divinity niya, yung theology niya, at kung ano pa, meron siya sa pangalan ng Panginoon. Eh, nakita niya ang ito pala yung mga idols na lumalaki na sa puso niya at siya'y nagsisi. So, si Jesus na lang ngayon yung idol niya. Lahat ng ito'y wala na. Yun ang ibig sabihin eh. And turn from their wicked ways. Turn. Hindi lang lalukot kagaya ni Judas. Hindi lang namang law. Hindi nagbago ng puso. Nagbago ng puso. Nagbago ng isip nagbago ng nilalakaran. Eh dati, dito ko lamalakad, simple to. Hindi na kung kukunting kasalanan o marami na eh, nag ka, hindi ka nalalakad dito, dito ka na ngayon. Yan yung repentance. Naginamit mo yung grace ng Diyos para tumalikod sa kasalanan, hindi mo siya inabuso. Amen. At ito po yung promise ng Diyos. Oh napakaganda nito. Then I will from heaven. Then I will hear from heaven. Will forgive their sin and heal their land. Amen. Kaya ito po pala, ang dahilaw, bakit marami po nagpipray. May mga chairman po ng intercession, may mga movement about intercession, coalition about intercession. Wala pong sagot ang Diyos. Kasi nga nasa sin. Sabi niya, if you will turn away from your wicked ways, then, saan lang ako sasagot? Mula sa langit patatawarin ko inyong mga kasalanan at papagalingin ko ang Pilipinas. Amen. Magmula na ako, yung maligtas 37 years ago, pinipreach ko na ito eh. May nangikinig yung church, matigas ulo. Nalala ko nga no, napakarami nag-imbita sa akin sa mga prayer meeting, mag-lead daw ka ng prayer. Early years ko po, mga 1987. Almost a year pa lang ako sa Lord. Malalaki mga churches, nag invite sa akin. Prayer meeting. Misan madaling araw, misan tanghali, gabi, misan overnight. Pumupunta po ako. Pero hindi ako naglilid ng prayer meeting. Nililid ko po silang lahat sa repentance bago kami magpray at makaroon ng prayer meeting. Kasi yun ang requirement dito eh. Eh magmula na ako po yung naligtas, eh dami ko nakita rin yung prayer group. May mga prayer meeting sila, minsan 30 minutes, minsan 1 hour, minsan 2 hour, minsan once a week, minsan once a month yung overnight. Napakarami po nagpipray. Tara yung bansa po natin, eh, lalong lamalala ang kalagayan. Eh, ito yung sagot eh. Missing. sin. sa Old Testament, pag may sa kam, hindi nakakagalawang Diyos. Diyos. At para siya makagalaw, dapat mawala si Akan sa camp. Mawala si Korah, si Datam, si Abiram. Mawala si adunaya si Absalom. Tumabi na yung sampung spy na nabubuhay sa unbelief at disobedience. Kailangan mo na mag si Caleb at si Joshua as they follow Moses, the man of God. Because they cannot pass Jordan River. ngayon, yun po yun. Kaya kahit sila po yung may ay walang power. Kaya hindi nag-ooperate ang anointing pag may Let me say it again. Hindi nag-ooperate ang anointing pag may sin. Kaya kung gusto po ng maraming mawalan siya ng power kaagad, siya lang po advice ko. Pag madali kang gumawa ng kasalanan. The moment you do that, the presence and the power of God will stop flowing from your life. Hindi na po alam ng church ngayon yung holiness. Ang alam niya, worldliness, more worldliness, much worldliness. And different kinds of worldliness. It's so amazing, ano? Nililinis po ng nasa pipehole yung mga mukha nila pinapaganda para magmukhang bata sila. It's amazing. Pinapolish yung mga sapatos para kumintab. So amazing, pinaplan siya yung mga baro para hindi lukot. Pati pantalon. Pero sino po yung nagpupolis ng puso? Sino yung naglilinis ng puso? Kaya po naupo ng sakit ang church eh. Nakakala niya ang solusyon sa cancer, eh, chemo. Antibiotic. Nakakala niya ang solusyon sa goiter, eh, therapy. Nakakala niya ang solusyon sa stress, eh, pahinga roon sa beach. Sa bahay. Hilot. Mainit na tubig. Kaysa maintindihan niya, na ang solusyon sa lahat ng yan ay isa lang. Repentance. Niloko lang yung Diablo yung matagal na hanggang ngayon. Dami niya lang nainom na gamot, hindi nag-workout yung iniinom niya sa karamdaman niya. Dami niya lang sa alamin, sinuot, iniinom niya ng mata niya. Dami ng operasyon ng retina, tinanggal na yung glaucoma, katarata, so, hindi pa rin siya nakakakita. At tinanggap na lang niya yung katotohanan. Ay, ah, kasi nagkakaedad na ako. Eh, sabi na, matuloy, sabi ng doktor, pag nagkakaedad, ganito talaga nangyari. Kaya pagka mahigit 60 ka na, okay na may prostrate ka. They simply accept these things that they must reject and renounce and rebuke. Pinaniwala po sila ng mga findings na kung bakit nagkabukol dibdib niya sa mga itulo niya kasi pagod siya po yan. Kulang sa pagkain, kung bakit may lamig katawan niya kasi nalipasan siya ng gutom ng pagkain. Kaysa maaintindihan niya na hangga, hanggang malinis ang puso mo, protektado ka ni Jesus. Walang ahas ang pwedeng tumalab sa iyo o namang kagat niya. Walang covid at panibagong laing ng Diablo na meron na namang COVID ang tatalab sa iyo. Walang pneumonia, hika high blood. Kaya araw-araw mag swab test ay negative ka. Dahil yung puso mo ay positive sa Diyos. Ang sabi ko negative ka kasi yung puso mo positive sa Diyos. Nakakalungkot, grabing pera, inubos. So, hospital sa doktor. And they preach Jesus is the healer. But they are sick. And they lie. And they, buwan to ng pagod ko kasi committed ako. Committed saan? Kasi dedicated ako, kasi panay-ayuno ko. Ang alam ko nga, pag ayuno ka ng ayuno, babata ka, kagaya ka ni Moses at ni Ikaw, baligtad eh. Hindi ka naman nagpo-40 days eh. Isang araw wala nag-aayuno. Minsan, once a month eh. Dami mong sakit. Ang ibig ko sabihin eh, inutosan ka lang na mag-ayuno para magkasakit. Ang alam ko, pag inutosan ka niya mag-ayuno, yung lahat ng toxic at mga bakterya at mga mga kalawang dyan sa puso't ispirito, katawan mo eh, tinatanggal ng Diyos. Amen. Ako, sobrang nagalit ko sa diablo at mga demonyo. Sobrang awa ko sa church. Sobrang nangalit ko sa diablo at mga demonyo. At sobrang awa ko sa church. Why? E niloko niya yung church at yung church naman nagpaloko. Nakalimutan niya ito eh. Nakalimutan niya. Ang teaching ni Jesus. Blessed are those who have a pure heart. They shall see God. Nakalimutan nila na ang issue ng lahat ng bagay ay puso. Hindi kilay, hindi dibdib, hindi ulo, hindi muka, hindi balat, hindi dugo, hindi buto, hindi bato. Hindi lalamunan, hindi eardrum. But the heart. Ngayon sabi ng Bible, mula sa bibig ni Jesus sa Matthew 5.13, You are the salt of the earth. Oh. Ito yung barangay mo. Ito yung bayan mo. Ito yung barrio mo. Ito yung isla mo. Ito yung kabundukan. Wala nang sabor yan. Kasi ikaw bilang asin, wala ka na rin lasa. Ano pang pakinabang mo diyan? Wala. And hear Jesus. Please hear Jesus. Nito po ang sabi niya, you are the salt of the earth. But if the salt loses its flavor, now watch this, how shall it be seasoned? Question mark. It is then good for nothing. Ako may sabi niyan. Kung wala ka ng lasa bilang asin, you good for nothing. Nothing. Hindi ang ibig kong sabihin. Sayang existence mo diyan. Sayang yung pagpapastor mo, sayang yung titulo mo, sayang pinag mo. Sayang yung toga mo. Sayang yung picture-picture na yan. Hello? Jesus said that. But if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? Question mark. It is then good for nothing. But to be thrown out and trampled underfoot by men. 'Yun yung ayoko mangyari sa iyo, Bishop Pastor, kayong nasa pulpit, yung tapakan ka ng mga tao. Ilagay ka sa kanilang custody, sa kanilang leadership, sa kanilang control. Kaya nililigtas kita. Hello? Eh, nyo yung mga churches nung panahon Hitler sa Germany, nagsabit sa gusto ni Hitler. Ayun. Hitler trampled them under his feet. They compromised God and obey Hitler. Akala nila lang sila nag-compromise sa Dios at sumunod kay Hitler, ligtas sila. No. Tinapakan sila ni Hitler, winasak yung churches sa Germany, pinagpapapatay silang lahat. Iyon yung ayokong mangyari sa lahat. Kaya kung meron man talaga nagmamahal sa kalilawan nyo, ako, kay dapat ipagpasalamat nyo ko. <laughs> Verse 14, Jesus said, You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden, nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand and it gives light to all who were in the house. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Eh bakit madilim yung barangay mo? Ang daming krimen. Ang daming tinamaan ng COVID. Naming daming namatay sa iba't ibang sakit at karamdaman. Andiyan dyan yung drugs, addiction, andiyan dyan immorality, sexual perversion. Merong suggestion concerning same-sex marriage, abortion, divorce. Bakit ganon? Madilim yung barangay mo. Yung kalsadang kinalalagyan ng church mo. Bakit ganon? wala ka ng ilaw eh. Eh, tayo ilaw eh. Kaya nga, pag nilagay mo yung ilaw doon sa itaas ng mundo, kita ng lahat ng mga tao yan. Kahit na sa ibaba ka, o nasa tagiliran ka ng mundo, kaliwat ka, o nasa likod ka, kita mo yan. Kasi nagliliwanan kay nasa itaas kay. Pag walang ilaw, kahit maganda kalsada, hindi mo makikita dadaanan mo. Yun ang sinasabi ni Jesus. Ilaw tayo. Kaya pag ang isang lugar nasa dilim, nang ibig sabihin yung church doon, nasa dilim. Are you with me? Of course, yung mga politisya. Kaya nga natin ililigtas eh. Pero sabi ni Jesus, hindi sila yung ilaw. Politiko lang sila. Ang ilaw ang church. Anong sabi niya? Dahil kayo ilaw, huwag niyong itago yung ilaw niyo. Hayaan niyong maglagablab. Magningas. Hayaan niyong makita ng lahat ng tao. Upang makita nila inyong mabubuting gawa at luwalhatiin nila ang inyong umang langit Hindi tayo mag-i-struggle sa mabubuting gawa eh. Kasi nature natin yan eh. Yun ang sinasabi ng Philippians 2.13 eh. We were created for good works. Are you with me? Hindi tayo nag-i-struggle dyan. Yun din ang sabi ng Ephesians 2.10. Created for good works. Nung wala tayo sa Lord, nag-i-struggle tayo kasi ang nature natin, bad eh, corrupt, sinful. So wala tayong good works. Pero ngayon, panasalot ka na, hindi ka mag struggle to do good works kasi nature mo yan eh. Parang love yan eh. Hindi ka mag struggle magmahal, magpatawad. Eh, kalikasan mo yun. Hindi ako nag struggle maging kagaya ng Lord at gawin yung ginagawa niya kasi iyon eh, yung buhay ko eh. Iyon eh, yung nakatira sa akin. yung guyo pa, mag struggle umakit sa puno ng saging, iyon eh, yung guyo yun. Ang mag struggle diyan, yung pagong. You see? At mag-i-struggle naman lumangoy sa dagat yung unggoy. Kaya kung yun ang nature mo, hindi ka mag-i-struggle. Question. Eh bakit nag-i-struggle yung church sa munod sa Diyos? Bakit siya nag-i-struggle gumawa ng mabuti? Amen? Na hindi pa siya kinukumpronta na magkukorek sa kanya, nag-re-retaliate na siya, nag-re-react na, meron niya siyang plan revenge or vengeance, accusation, and character assassination to destroy their reputation. They cannot do good works. Why they struggle? Eh, yun nga yung sin eh. Yung nature ng Diyos, dinudumihan nila. Kala nang ilaw. Pero kung malinis puso mo, living like Jesus ka, hindi mo problema magliwanag, kahit saka pumunta, magliliwanag ka. Kaya yung ilaw, pag dipundido yan, hindi siya na nag-struggle mag magbigay ng liwanag kasi ilaw siya eh. Pero pagpuntito na yung kahit anong pigil mo, talagang hindi consistent yung glow ng light. Ganito rin sa sinasabi ko. Ephesians 3.10 To the intent that now the manifold wisdom of God might be made known by the church to the principalities and powers in the heavenly places. Through the church. Sinabing through the politician or any political party. Either democrat ka, republican ka, o ano bang mga political party meron sa bansa natin? No, it is through what? The church. Sa bawat bansa, ang mata ng Diyos, una sa lahat, at binibigay niya ng pansin ay ang church. Hindi ang bansa, the church na nasa bansa niya. Because where the church go, the nation goes. Kaya pag nag ang church, sa isang barangay, diyan siya nakabay. Sa isang bayan, barrio, bukid. Nagpilang nation, siya ay sisingilin ng Diyos. Hello. yung sila, pula silang pakialam niya kung sino susunod na emperor. Hindi nila ginawa yan para ispare sa rin nila sa martyrdom, sa behiding at persecution. They simply preach Jesus. They have nothing to do kung sino yung uupo dyan, si Domitian ba? 15 years ba siya dyan magre-reign? Si Julius Caesar ba? Si Caligula ba? Si Constantine ba? Si Titus ba? O sino pang emperor? Si Julius Caesar ba? They have to do with it. Ang goal nila, kalalawa ng mga tao. At maring ng emperor ng gospel. Hello? Kahit nga yung governor na si Pilate eh. They have to do with him. Pati pumalit si Pelig, Pes, si, si Pestos. The apostles have nothing to do with them. Napapunta lang sila sa harap ng mga gobernador nung nil nilating sila eh. From Jesus to the apostles. Pero pagdating sa election, sa Asian ng politics, wala kang marinig sa kanilang gani. Sabihin naman, walang Facebook noon, lalo na may Facebook noon, si Christ ibig si nila. Sabi ko, alam, pakaraming pastor, bakit yung pinapost mo dyan? Politics. Mga politician. Hearsay na mga reporter. Na mga nabayaran. I-adapt mo. E dapat ikaw ay magalita sa kanila. Mga word of God, ipasok mo yan. Matthew 16:19, And I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you lose on earth will be loose in heaven. O sino po yung may power at authority to change the destiny of our country, to impose the will of God, and to dethrone the will of the devil. Sino may power authority? Yung nasa gobyerno ba? O ang church? Now, how God will judge a nation? Number one, political crime. Ano po yung, ano, ano ang political crime? It is a secret decision. Yan mga sikretong ginagawa sa mga gabi, sikretong ginagawa sa isang kwarto sa Malacanang, sa Kongreso, sa Senado, o sa bahay nila, sa isang mall, sa isang resort, sa isang farm, sa isang tagong lugar. Political crime yan. Mga secret decision that is against the will of God, that is against the law of God. Ito yung mga political crime na secret decision na tinatago kasi maraming mag o at bigla man lang ilalabas na almost yung mga taong nag-o-oppose, wala nang time para i-depensa ang gusto nilang i-depensa at i-repute ang gusto nilang i-repute. Pag may ganyan sa isang bansa, then the judgment of God will come. Second, immorality. In sexual perversion, like na nang nangyari sa Sodom at Gomorrah. Ito ang US, kada upo ng demokrat, ano nangyari sa US? Ayun, nagsasuffer sa lahat. Alagi po yun. Pag umupo ang demokrat, tuloy yung abortion, same-sex marriage, divorce, annulment, lahat ng immorality, tuloy. Kasi okay sa kanila yan eh. Walang, walang magawa ang Republican. Kasi, presidente yung may gusto eh. nare lang yan pag umupo ang Republican. kagaya ng ginawa ni President Bush, George W. Bush, tiripil niya yan. Natigil yan. Na si President Trump, Napigil. And bumalik ngayon si President Joe Biden tuloy. Kaya kung sino yung presidente, kung ano yung programa niya, pasok yan. Kaya pag kinumpes ng isang namumuno yan na nasa mataas na office, it becomes a law. Dalawa ang nag nagmamotivate sa isang leader eh, ng, or head of the state. Either president siya, prime minister, emperor, or king. Dalawa nagmamotivate, the devil and God. Kaya pag na, may lumabas sa bibig nila na immoral bill, sinasadya nila o hindi. That is the works of the devil. Kaya pag binote ng mga bisya at patar in inindor sa Facebook at tinisert at sinamahan sa karaban, nagsubmit sila sa will ng Diablo. Are you with me? Are you with me? Again, kaya nga sabi na, pero so Paul pray to those who are in what? Authority. Para makagalawang Diyos. Madala niya ang bansa sa salvation, ang peace at order ay ma-establish niya. Ang success at prosperity ng bansa ay maipahatid niya. Dahil walang inaatak si Satan kundi namumuno. Bakit maraming pastor ang nag-poll noong 1995 pataas hanggang year 2000? Nag-poll. Hindi, na, hindi nila natagalan yung witchcraft eh. Nag-poll sila. Kasi sila inatake. So na maatake sila, nagkalat yung mga tupa. Bakit maraming mga pastor na demanda, mga bishop? Inatang ni Satan mag-business, mag-negosyo, mag-networking, humingi ng pera sa mga tao, tapos nag yung business, patong-patong na demanda. Kaya nga sinasabi ng Bible, ipag-pray yung mga namumuno. Exempted ba ako doon? Hindi. Kung may attack sila, mas marami sa akin. Pero ang pagkakaiba namin, si sita yung tumigil, ako nakatayo pa rin. Kasi nagingat ako ng buhay ko. Tsaka maraming tinayon, mga intercessor, kayo ang mga ministry para manalangin sa amin, para i-prevent ang gawa ni Satan. That is the difference. Pero exemption, hindi ako exempted. Mas pa nga ang atako eh. Mas malala. I know that. Why? Eh pag naibag sa kanya yung namumuno, apektado lahat. Are you with me? Is that clear to all? Number three, the judgment of God will come to a nation pag meron pong mga extrajudicial killing. Yung mga unresolved crime na yan. Mga nonsense killing na yan. Mga dugong dumadanak, ng mga inusente, sumisigaw ng righteousness, ng justice, kagaya ng dugo ni Abel. Yan. Mga unsolved crime na yan. Maraming namamatay, nililibing na hindi mo alam, nangangamatay, inikidnap, isabong man yan, o anong klaseng crime yan. Napagkamalan, sinadya, inambus, mga extrajudicial killing. Humahato lang Dios. Diyos. Kaya sa isang bayan na maraming bansa, maraming taong namatay na unresolved at mga hindi talaga dapat mga matay, biktima sila ng EGK, naghihirap sila, maraming judgment ng Diyos. Look at Maguindanao. Ito yung hirap na Maguindanao. Isa sa pinakasampung mahirap na baayan sa buong Pilipinas. Kaya daming patay. Mga EGK na yan. Tingnan niyo yung Book of Matthew chapter 11 verse 20. Pababa. Dininaus ni Jesus yung mga bayan na yan. Ano yung una? Khorasin. Ikalawa? Betsaida. Ikatatlo, kapernum? Dininaus niya lahat. So, ibig sabihin, may mga crime sa sitting ito. May mga sin na ayaw nilang baguhin. And the Lord denounced them. Yung salitang, one to you. God is already saying He is judging the cities. Huwag niyo nga kalimutan yan. Are you learning? Naunawaan niyo po ako. Idolatry. Nakikita nyo nangyari sa Egypt. Grabing judgment. Kasi pati Nile River eh, Diyos-Diyosa nila yan. Nepal, kita nyo. Dami na matay. Eh mga baka, sinamba nila. India. Rome. Kita nyo yung Rome, di mawalan ng hatol Dahil lahat ng umupong emperor eh, nagpapasamba. Kaya yung mga nagtuturo na yung Antichrist daw po ay Muslim, maling turo yun. Walang basis sa Bible yun. Ako hindi ko kilala yung Antichrist at ala kong bala kilalaanin siya eh. Pero sa Bible history, I learn a lot from God. Sinasabi ko, sanahin tindihan ko ang Antichrist European. Bakit ko sinabi European? Tinayin niyo ang history ng mga emperor. Lahat sila ay humihingi ng pagsamba. Lahat sila na de declare sila ay Diyos. From Caesar, Julius Caesar, Caligula, Titus, Domitian, Constantine. At marami pa mga baliw. Si Nero, eh, pinapatay niya yung sarili niyang nanay. Lahat ito humihingi ng pagsamba. Kaya ang Antichrist, sabi ng Bible, sa end times, sa panahon ng Great Tribulation, yung buong mundo papasambahin niya sa sarili niya at ang hindi sasama, ipapapatay niya. So malinaw na espiritu ng mga emperor nasa Antichrist. Eh, saan po ba nagsimula ang emperor worship sa Rome? Rome, Italy. Kaya ang Antichrist ay European. Are you with me? Yun ang proof natin. Ang mga pero, nagpapasamba rin yan. Kaya yung mga spirit na yan, patong-patong. Pero ang pinaka number one talaga dyan, ang room. Malinaw po ba yung turo rito? Ikalima, hypocrisy. Yang galit ang Diyos dyan. Sa hypocrisy. Yung mga lawmaker, nangangako, hindi tinutupad. Minamanipulate ang pera ng bayan. Ginagamit ang sambayan ng Pilipino. Minamanipulate nila yung mga mga taga-barangay lalo yung mahihirap na walang matakbuhan. Yung anim immoral bill. Yung, yung, yung una, immorality, yung actual na to eh. Actual contact to. Ito naman, immoral bill, bill to. Ito yung mga propose nga. Propose abortion, sex, same-sex marriage, dissolution of marriage, divorce, death penalty, ito yung so all modern day root. Lying lahat ito. Kalukuhan to lahat, modern day root. Deception to kinapupuutan ng Diyos to. ang malaki ito, lahing ito lan Itong so-called modern day root. Which corrupt to. Yan ano, civil union. Eh, civil union, same-sex marriage din yan eh. Pinalitan lang ng spelling. Number seven, Corruption. Ayan, nagdadala ng judgment ng Diyos. Ang kita nyo Sri Lanka, meron silang civil war. Nasa national crisis siya. Iba yung calamity sa crisis, ha? National crisis. Yung security, ang problem niya. Yung calamity kasi, it's about typhoon, eh. Volcanic eruption. Pero yung national crisis, speaks of security. Wala na sa order ang batas sa Sri Lanka. sa utang ang Sri Lanka. Hawak-hawak ng China yung leg ng Sri Lanka. Nakuha na yung mga port, terminal. terminal aeroplano, barko. Yung mga, mga pinagkikitaan niya ng pera na kailangan ng taga Sri Lanka para makasurvive. Eh, nakuha na ng China yung mga property kasi bauna sila sa utang. At yung mga perang nilon, nawala. Corruption. Kaya yung judgment ng Diyos dumadating. Kaya nga may mga kudeta eh, may naaalis, may, napapatalisig siya, may biglang pumapalit. Inaalaw ng Diyos yun to remove. Kaya nang tanong, ang removal ng lot, iba eh. Hindi niya sinintay ang sistema ng mundo, pero sabi nga, he put and he remove. Kaya kung ano yung paraan ng mundo, pinakikita ng Panginoon, He's working. Whether they know it or not, they like it or not, He's working. Are you with me? Hindi nila nakatapos ang term. Inaalis sila. Ano pa yung mga dahilan ba't dumadating ang judgment ng Diyos sa isang bansa? Rebellion. Rebellion. Ayan, terrorism, communism. Alam nyo, ang Catholicism at saka communism, inseparable yan. Hindi lang pa inaamin ng marami. Dito alam na marami pero yun ang, ang truth. Pag may Catholicism, may communism yung ideology ng communism galing sa Catholicism. Ano yun? Liberation theology. Socialism. Liberation theology, lahat dapat pantay-pantay, walang mahirap, walang mayaman. Kaya yung mayaman, dapat yung kayamanan ibigay niya sa mahirap para pantay-pantay. Communism yun. Galing yun sa liberation theology. Galing yun sa Catholicism. At pag mayroon Catholicism, may communism, so may corruption. Contaminated po ang bansa. Kaya mahirap manalo sa eleksyon ng isang religious person. Kasi nakapalibot sa kanya religious people. eh ito mga bumuboto sa mga napapalibutan ng religious people, dangerous yan. Dangerous yan. Number nine, witchcraft. Ayan, kung saan may witchcraft, nandun doon yung judgment ng Diyos. Nakita niyo, may mga lugar na Maraming namamatay, nagtataka mga tao. Eh, hindi natin alam, may mga witches doon. May mga occultic practices doon. Then lastly, number 10, prostitution. Alam niyo, maraming probinsya may prostitution. Hindi alam niyo, maraming mamamayan yan. Kasi akala niyo, yung si Jed tahimik. Pero ang dami ron. Prostitution. Nakatago. Ang Lord nakakakita. It takes a prophet and a seer para buksan yung mata ng church ng mga na nakabase sa mga bayan. Eh. wala naman doon tinuruan ako ng Lord. Eh. Kasi nga, para makuha mo ang isang bayan, dapat alam mo kung paano makikipag-warfare, paano ka mag-ooperate. At alam mo kung ano yung mga dapat i-dismantle rin yan. Ako hindi ko minamalit ang churches sa bansang ito, but believe me, wala silang kaya ilitas ang Pilipinas. Ang Gisa isil kaya natin. <laughs> hindi po ito pride. I'm telling the truth. In love and respect to them, kaya gano'ng karami member nila sa koalisyon, kaya gano'ng kalaki fellowship nila, wala silang kakayahan. Ang Gisa ay sobra sa kakayahan. Higitan mo na muna nila yung commitment natin para masabi natin kaya nila. No? Yung preaching ng gospel, pwede nilang gawin yan kasi may TV radio sila. Pero yung malalim na spiritual warfare, kagaya ng naunawa natin, yung mga parang yung nila 40 days, mahirapan sila. Kaya tayo inutusan eh, kasi tayo yung qualified. Yung issue ng consecration, kabanalan, bagsak sila riyan. Napakaraming issue, hindi nila kayang tapatan ang gagawin natin. Kaya sinasabi ko sa lahat, magpasalamat ang Pilipinas, may Jesus sila na itayo sa bansang ito. Ang <laughs> message ng Diyos ay para sa iyo, Pilipinas. Anong sinasabi ng Diyos sa iyo, Pilipinas? Look to Jesus. Look to Jesus. Siya ang pag-asa mo, siya ang tagapagligtas mo, siya ang Panginoon mo, siya ang manggagamot mo, siya ang provider mo. Siya ang shield mo, ang refuge mo, ang defender mo. Siya ang protector mo. Siya ang umuwa sa iyo kung bakit ka naging Pilipinas. Siya ang magpaparangal sa iyo. Siya ang maglalabas ng lahat ng kayamanan nakatago sa dagat, sa lupa. At lahat ng mga tagong yaman na yan, ninakaw o hindi, ay lalabas lahat. Ang Diyos ang maglalabas. Dahil marami na nag na ilabas yan na hindi na ilabas. kasi tao ang naglalabas eh. At saka baka hindi makarating sa sambayan ng Pilipino. Believe me, ang Diyos ang maglalabas. At pakikinabangan siya ng sambayan ng Pilipino. Look to God. Look to Jesus Christ. Put your faith in God pag sa mga politician. Love them. Respect them. Pray for them. Do good to them. Support them sa kanilang magagandang initiative. But look to God. Look to Jesus. Number one reason. Pag presidente, anim na taon lang siya diyan kasama ng vice presidente. Senador, kung mananalo siya ng tatlong term, aka-18 years siya riyan. Congressman, 9 years siya. Yan din ng mayor, governor, vice mayor, vice governor. Si Jesus habang panahon. Silang lahat, limitado ang magagawa. Maraming kakulangan. Maraming hindi kaya ang gawin si Jesus, kaya niya lahat. Sa kanila, maraming mahirap. Kay Kristo, walang mahirap. Sa kanila, maraming imposible. Kay Kristo, walang imposible. Kay Kristo, tayo tumingin. At itong sabi niya sa iyo, Pilipinas, Matthew 11:28 to 30. Halika, Pilipinas, lumapit ka sa akin. Sobra na pagod mo. Sobra na ang pagpapagal mo. Sobra na ang kapigatan mo. Sobra na ang problema mo. Sobra na ang krisis na dinanas mo. Maraming bansa ang gustong magagawa sa iyo. Pinalaya kita noon sa kamay ng mga Kastila. Pinalaya kita sa kamay ng mga Hapon. Pinalaya kita sa kamay ng mga Amerikano. At gusto ko manatili kang malaya. Pilipinas, Jesus said to you, ang huling turnover mo ay sa kamay ng Panginoong Iso Kristo. Yes. Sabi niya, Ali Pilipinas, lumapit ka sa akin, bibigyan kita ng kapahingahan. Si Kristo lang ang may kakayang bigyan ka ng kapahingahan, Pilipinas. Siya lang ang may kakayahan. Ito ay spiritual rest, mental rest, physical rest, financial rest. Emotional rest. So you can now manifest the character of God. He alone can give you rest. And this rest is your true rest. The true rest you need to experience. You must experience this true rest. This true rest that comes from Jesus Christ. At hindi lang yan Pilipinas. Sabi niya, lahat ng bigat na nasa sayo tatanggalin ko. At hindi lang yan ang sabi niya, learn from me, tuturuan ka niya. Tuturuan ka niya Pilipinas na magtagumpay. Tuturuan ka niyang sumagana tuturuan kanyang yumaman, tuturuan kanya maging malusog, at tuturuan kanya na tingaliin ang buong mundo. Pilipinas, Magalaka, ikaw ang pinakamayamang bansa sa ibabaw ng lupa kasi bansa ka ng Diyos. Oras na para pumunta kay Kristo, Pilipinas, ngayon na dalian mo, eh, nag-aantay sa sayo. Siyang mag-aalis ng dilim mo. Dahil tanging pangalan niya lang ang nilagay sa ilalim ng silong ng langit na sukat ikaligtas ng Sangkatauhan, katauhan, lalo ka na Pilipinas, wala nang ibang pangalan. Siya lang ang nag-alis ng curse na tinapo ng diablo sa iyo at patuloy na mag-aalis hanggang dumating ka sa kalayaan. At tanging solusyon sa crisis na kinakaharap mo. I-simplify natin, Pilipinas, you are in crisis, crisis is the answer to your crisis. 2 Corinthians 5.17 Therefore, Philippines, if you are in Christ, you are a new nation. Your old identity have passed away. And behold, Philippines, everything become new. Ipakikita na niyo sa buong mundo ang totoong Pilipinas. It is coming to you, Philippines. It is coming to you. And lastly, this is my last message, may kaapat, to you, Jesus, is our shield, worldwide ministries. Ano ang mensahe ng Diyos sa iyo, Jesus, I Shield Worldwide Ministries? Pull bless the mandate at any cost. Jesus is our shield, Worldwide Ministries. Pull bless the mandate at any cost. Pull bless the mandate. It's time to raise up leaders, workers. It's time to enlarge the place of your strength. Strengthen your cord. Strengthen your cord. It's time to establish new outreaches sa iba't ibang mga lugar, sa NCR, iba't ibang lugar, mula Region 1 hanggang 12, iba't ibang lugar all over Luzon, Visayas and Mindanao. It's time to multiply. At isang purpose yan ang travel ko for us to multiply, to strengthen the ministry and to possess the land to bring our cities to Jesus. And I expect ng Panginoon na ano matanggap niyo revelation concerning strengthening the church, strengthening the, strengthening the family to be like Jesus. Nag na nag-multiply mga workers natin, nadagdagan na yung mga outreaches natin, nadagdagan na yung mga cell group natin. If it is not, then malaking kalungkutan to sa puso namin ng Diyos. Dahil mo sa na nagsalita ang Lord sa atin at nag-utos, anong gagawin natin? Sumunod ka agad. Dahil pag tayo po nag at nagpatagal pa sa pagsunod, and then, nababaliwala wala po yung kanyang utos. We must multiply and grow. Another Exodus explosion is about to take place in this country. And sabi ko, another Exodus explosion is about to take place in this country. <laughs> Ang ibig sabihin nun salitang Exodus, Hebrew, berit, sa English departure. So magsisilabas na yung mga kababayan natin sa iba't ibang movement, coalition, religion, denomination. At doon sa mga charges ng bishop, ay nakulam. At nagsasalita ng mali at pinipirbert ng Bible at nag endorse ng mga immoral na bill. Lahat ng mga yan ay tapos na at mga mga tao dyan ilalabas ng Lord lahat. <laughs> Tatay, mangyari ba yan? Look and see. And we are waiting for them and we welcome them for their coming. See to it. Yung mandate, naka-pullblush yan. We have to do it now. The Lord is coming any moment. How many times I, I, I must remind you He is coming? Second, ano sinasabi na rin si Jesus said, Now is the time to take your cities for Jesus. No other time. This is the time. Luke 19.13, Occupy till I come, Jesus said. Now is the time. Mag-labor tayo yung lahat. Paano nyo kukunin yung mga bayan sa Panginoon, yung mga barangay, barrio, isla? And then, yung prayer and fasting, eh, masteral natin yan. Yan yung unang-unang ginagawa to prepare the city for God's visitation, prayer and fasting. Second, preach Christ to all everywhere. Ah, uh, brochure na yan. Kahit saan kayo magpunta, distribute it. Kaya tatlo, do his works. Ano yung trabaho niya? Eh, inutusan tayong buhayin mga patay. Pagalingin may sakit karamdaman, palayasin yung mga demonyo. Linisin yung ketongin. Pero ng mga tao ko, patungkol sa Diyos, paliwanag ang kaharian ng Diyos, ang pagbabaan ng Panginoon. Simplify siya. Amen. Halala ko nga po yung isang youth doon sa binangonan, tapos na tayong magturo. Namapit yung nanay. E, 16 years old yung alang niya, youth, babae. Eh, sa yun eh. Yung katawan nung bumabaloktot, pati mga kamay. Sabi ko, bakit po? Anong nangyari? Eh, nung bata daw yun, nakuryente. Eh, pumasok yung bultahe sa katawan. Kaya, uh, ang ibig sabihin, yung bultahe ng kuryente na iwan sa katawan, hindi mapagaling ng mga doktor. Kaya pagka, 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 nag-react yung mga voltage na sa katawan na yan, ayun, para, para siyang muling na kuryente, nangingisay, namimilipit yung mga kamay katawan. Awa si tatay. Pinatuo nga natin ang kamay. Sino sa yung ng kuryente ng kuryente, yung, yung bultahin ng kuryente, walang kakayaan sa kuryente ni Jesus? Sino siya yung niniwala? Namaya po yung bata. Pero lumaya siyang lumuluha ang mata ko sa awa. Isa lang yan sa istorya ng mga tao na kailangan ng tulong. Napakaraming dapat tulungan. Pag hindi mo nakikita ang gawa ni Jesus sa isang pastor, sa isang bayan, sa isang barangay, sa isang fellowship movement, coalition, Bible school, believe me, gawa ni Satan ang makikita mo riyan. Walang gitna. Hello. Hello. Hindi naman trabaho ng church yan. Hindi great commission yan. Ang Facebook binigay sa atin to preach Christ. To declare the glory of God, the wonders of God. To make Christ known to all. Kaya ang utos ng Lord eh. I will make you fishers of men. Ako, ang isa-isir, kung dito maglitas ng kalay, ko na lang to. Ako, hindi to may isasara at may mag-oppose, eh, magre-resign na lang ako. Mayroon uh, tayong pakinabang na rito. Okay, ako, ayoko tumagal sa mundong ito. Para saan? Sukansuka na ako sa paligid ko. Sawa na ako sa mundo. Hindi dito lang ako dahil may tungkulin ako. Pero ako, papapiliin, sawa na ako sa mundo. Ayoko enjoy yung buhay ko sa mga material na bagay, sa sakyan, pera, abroad here, here and there, tourism here, travel around the world. Wala akong panahon sa ganun. Hindi ko ma-enjoy yan dahil hindi ako tinawag ng Diyos sa ganyan. I am there because I have to win souls. Yung motivation ko, iba, magligtas. Pero kung wala yun, ito lang enjoy ko yung pagkain, kasuotan, kasikatan, katanyagan, at ano pang popularidad. I choose to be with God and to go home. Kasi para sa akin, hindi buhay. Oo, oh, meron ako isang libong buhay, ibibigay ko kay Kristo lahat. Mas excited ako mumiyahe ngayon kaysa nung early years ko. Na no, okay, 36 years old, excited ako. Pero ngayon, 36 pa rin ako. Mas grabe excitement ko. Kung kaya ko lang pa rin ang isang probinsya ng ganong kadali. Nasabi ko nga kay nanay, kay John eh, kung pwede lang, huwag magsama eh. Ako na lang mag-isa para mabilis akong gumalaw. Makagalaw. Kaya lang, hindi nga obra. Wala ko option hindi magsama. Pero alam ng Lord kung gaano kalaking mithiin ko na magmadali. Nakita ko na mga ng Lord. Grabe ang immunity binigay niya sa akin. Damandama ko yung lakas ng Diyos nakabalo sa buong katawan. ko. ginawa niyang ginawa niyang immortal at incorruptible yung katawan ko eh. Hindi niyo ninyo alam yung sinasabi ko but you must believe me. I know it. Ginawa niya. May katawan ako, pero parang wala na akong pakiramdam. Nararamdaman ko na lang yung bagay ng Diyos. Pero hindi ko sinasabi, di ako nakaramdam ng kirot. E pag nagutong wala lang dyan, makakaramdam ka. Pero para sa akin, wala siyang sense. Ibin doon, dyan siya, but I don't feel it. Pero dyan siya. Inawa e nga niyang immortal, incorruptible yung katawan ko. Eh. Dinesire na natin yun eh. Ready na ako magbiyahe. Kaya magswab pa kami araw-araw diyan sa airport, sa airport. I don't care. I must go. Ang sabi ko, I must go. <laughs> Kung hindi pwede sa aeroplano, maglalantry pa ko, bibit-biting ko yung sasakyan ko. Kung kailangan bumili na ako ng van, doon ako tutulog, may lutoan ako doon, may CR ako doon, may paliguan ako, gagawin ko. I will do everything just to travel all over the country. Kung hindi pwede buwan, mabibili ko ng speedboat ko, magdadagat ako. Na kung hindi pa rin qualify dyan, maglalakad ako. Ang ibig kong sabihin, dapat pag nililitas tayong kalor, dapat unstoppable tayo. Lahat ng parang ginagawa natin para magawa ang gusto ng Diyos. And believe me, yan mo makikita kung gaano kakapangyarihan ng Diyos sa buhay mo. Diyan mo malalamang si Kristo pala kasama mo araw-araw. Amen. Hindi ka pwedeng mabuhay outside the will of God, hindi ka magkakasakit. Lahay ng demonyo lahat yan. Ang alam ko, kahit pag pagod ka dyan, puyat ka, kulang ka sa tulog at pagkain, pag nasa will ka ng Diyos, protektado ka niya. O may ahas, pero hindi ka tatablan yan. Ano po yung message ng Diyos sa atin? We must earnestly reveal Christ to all. Pakilala natin ng Lord sa lahat. Punoyin nyo yung Facebook nyo ng mga post natin dyan share nyo, i-like yan, yung mga miracle na yan. Yan ang kailangan ng mundo. Jesus shield, let us be faithful in giving our tithes and offering. Mahalaga yan. Tuloy-tuloy na pagbibigay na ating mga ikaputandog. Then lastly, huwag natin kakalimutan, ang inaantay ng buong Pilipinas at buong mundo ay hindi basta mananampalataya at may titulo sa Bible. According to Romans 8.19, ang buong mundo ay merong earnest expectation na aantay ng manifestation ng mga anak ng Diyos. Mga lalakit babaeng naging kagaya ni Kristo. Tayo ang inaantay nila. Hindi yung may pelo, yung may titulo, kundi nagpasyang maging kagaya ni Kristo. Walang panahon sa politics. Are you with me? Yan ang sabi na Romans 8.19, For the earnest expectation of the creation eagerly waits for the revealing of the sons of God. Revealing of the sons of God. Revealing or manifestation of the sons of God. Sons of God, sa so Grego, ihos, mga lalaki at babaeng naging kagaya ni Kristo. At isang reason niya, kung ba't sinasabi ko hindi qualified ang mga churches sa bansang ito, moving coalition at mga intercessory group. Nakunin ang Pilipinas. Sapagkat, ang inaantay nila ay mga lalaki at bubaeng tumulat kay Jesus. At naman ang sabi ni Jesus in Matthew 4, 18-22. To to come, follow me, and I will make you patients of men. Come, be like me, and win the world. Yun ang ibig sabihin. Matthew 28, 18-20. Make disciples of all nations. Oh, you see? Make disciples of all nations. Disciples. Mga lalaki pa ba naging kagaya ni Jesus? Now watch this. I want you to hear this from the mouth of Jesus. Matthew 10, verse 24. Watch this. A disciple is not above his teacher. Now listen. Nor a servant above his master. It is enough for a disciple that he be like his teacher and a servant like his master. So rito po, walang excuse. Wala alternative. Pag sinabing na kay Jesus ka at tinawag kang alagad, wala kang option but only a privilege to be like your teacher. Who is your teacher? Jesus. To be like your master. Who is your master? Jesus. Ito ang ng mundo. Ulitin natin ha. Pag nasa Lord ka, wala kang option. Pag nasa Lord ka, dapat alagad ka. At pag alagad ka, wala kang option. Wala kang reason para makipag-argue. Ang sabi rito, it is enough for a disciple that he be like his teacher. Enough. Hindi sobra, hindi kulang. Are you with me? Enough to be like His teacher. Sino teacher natin? Jesus. To be like His master. Sino master natin? Si Jesus. Kaya na nanaginip ng gising yung maraming kapatiran sa bansang ito buong mundo na sila yung magliligtas ng Pilipinas. Panaginip lang po yung bangungot pupuntahan nila. Ito po'y demand ng Diyos it is enough for a disciple to be like his teacher, to be like his master. Are you with me? Hindi siya optional. It's a command. Jesus expect that the church will be like him. At kung ngayon pa lang po sila magpiprepare, late na sila. Pero makakasama sila sa apostolic move. Pero yung gagamitin maitili, yung hindi mangyayari yun. Hindi ko sinasabi ito dahil gusto ko siya, kundi yun ang salita ng Diyos. Ulitin natin na it is enough for a disciple that he be like his teacher. And a servant like, like, like his master. Is that clear to all? Yan ang iniintay ng buong Pilipinas. Yan ang inaantay ng buong mundo. At kung sinang may mandate, siya ang qualified. So tayo inaantay ng Pilipinas. Amen. At huwag natin kakalimutan, ano man ang edad ninyo, saan man kayo naroon, ano man ang sitwasyon nyo sa buhay. In this world, not in heaven, in this world, you are like Jesus. You must believe that. And you must tell the devil you believe it. And you must say to the devil, he must believe you that in this world, that in heaven, ano man ang edad mo, kalagayan mo, in this world, now, today, hanggang mag-rapture in this world, you are like Jesus. Kaya nga natin ginagawa ang mga gawa niya because we are like Him. Because you cannot do His works unless you live His life. Are you with me? You cannot. Na dapat nandiyan yan yung heart at mind nyo, yung, yung soul, yung yung attention. You are like Jesus. Are you with me? Yan yung kinukompes ninyo. At sa lahat ng sitwasyon, ay nakikita sa inyo ang likeness ng Lord. Hello. Is that clear to all? Inaantay nila tayo. And we are coming to them. The greatest harvest of glory the greatest harvest of souls and the greatest harvest of wealth is already happening and it is increasing Natapos na anniversary natin yung must sitings in, in the realm of the spirit ang bonggi said natang lahat ang nakakonek dito ng nabuhay sa aral ng tatay ay hindi lang po bless we are upgraded, accelerating in our soaring high, high, high are unstoppable. The Lord visited me today na wala yung antokon na dinalaw niya ako. He put something in my spirit A press revelation that I hunger in tears. Kanina, the moment I hear it, I cry, kneel down, and worship Him, and say, Lord, do it quickly. Do it quickly. <laughs> May yung buong katauhan ko. Gustong-gusto ko yung sinabi niya. I'm longing for that for the past 37 years. And God is faithful. It is coming to us. In this world, we are like Jesus. No one can stop that. No one can change that. No one can reverse that. It is for us. It is happening now. It is a must for God to make us like Jesus. Dahil yun ang inaantay ng mundo. Hindi siya magsusugo na may titulong Bishop, Prophet, so Apostle, so called, ano pang title meron siya. Kasi kung Apostle yung title mo, dapat wala ka sa politics. Kung Prophet yung title mo, at sinasabi mo yung dapat wala ka sa politics. It's very hard to believe na title ni Apostle, Prophet, tapos ganyan ka siya yung pananampalataya mo. That is unviable. So I'm becoming for you. Ang inaantay ng mundo, ay mga lalaki at babaeng kagaya ni Jesus. Walang option ng Diyos kundi mabilisin ang ating pagiging kagaya niya. So you have to claim it and believe in this world you are like Jesus. Not next month, not next year, but today, every day, you are like Jesus. and what you believe is what will happen to you thanks for listening to miracle r podcast if you are blessed with our program and want to know more about the lord like us on our facebook page at www.facebook.com/jioswm and subscribe to jesus is our shield worldwide ministries youtube channel our time is running out jesus is coming any moment Apostle Renato Di Carillo is mandated by God to bring the church to its full potential and to live like Jesus. Have a part in this anti-move of God. Pray, fast, and give to the work of the Lord. To God be all the glory.